natin ngayong taon mga bossing. Kaya ayan, good morning sa inyong lahat mga bossing. Ayan, ito yung unang gala natin ngayong 2023 mga bossing. Si Ivy yung may birthday ngayon, no? Pero si Princess yung nag-request na gumala at pumunta daw ng SM Clark. Dito lang yan, syempre, sa Pampanga. Ayan, mga bossing, tara, ayan, papasok tayo ng SC-Tex mga bossing, no? Ayan, napakaganda naman ng mga kalawi dito. Dito lang yan, sa Albiera mga bossing. Ayan, sa tabi ng SC-Tex. Ayan mga boss, good morning sa inyong lahat mga bossing. At maraming salamat muli sa inyong suporta mga boss. Pupunta tayo ng SM Clark ngayon, SM Clark, para i-try daw ni Princess yung pag-skating mga bossing dun sa matutunan na yellow sa loob ng mall. Yan, may balance pa pala yung RFID natin, no? Ano pa naman sa balance na, kaya pagkakasal na ako. Yun, bukas naman, no? Kaya ayan mga bossing, nandito na tayo sa may SC-Tex, no? Malapit lang naman yung SM Clark sa atin dahil SC-Tex, no? Ayan, nasa 10 minutes, kaya na yan mga bossing. 10 to 15 minutes nakapark ka na sa SM Clark mga bossing. Ayan, tingnan nyo naman yung tanawin, no? Dito sa SC-Tex. Ayan, tanaw din natin dito yung mga bossing, yung Mount Bundok Arayat. Ayan, napakaganda ng Bundok Arayat dito mga bossing. Ayan, no? Kahit ulap ngayon, hindi siya natatakpan, kaya kitang kita pa rin mga bossing yung ganda ng Bundok Arayat mga bossing. Ayan, nasa kanan natin. At ayan nga pala mga bossing, no, dito sa ating kanan, no, paglabas mo ng gate ng Clark, ito yung makikita mo sa kanan natin, yung Clark City Front Mall. Ayan, bagong-bago lang yan mga bossing, kailan lang nagbukas yan. So pati kami hindi pa nakakapunta dyan mga boss. Ayan, napakaganda yan mga bossing dito sa labas, no. Ayan, may cinema din siya. Diretso lang tayo ng SM Clark mga bossing. Ayan, tara na mga bossing, tara at mag-enjoy yung mga bata mga boss. Ayan mga bossing, pagpasok na namin ng mall ay dito na kami dumiretso sa gitna, no, kung saan dito matatagpuan yung ice skating ng SM Clark, no. Ayan, at tuwang-tuwa nga si Princess, no. Ayan, at tumakbo na dito. Ayan, para makita, no. Mahaba nga yung pila mga bossing, at bibili muna kami ng ticket para makabalik na rin sa pila. Ayan, marami yung mga nakapila pa at mga nag-aabang pa na, ayan, mga bata. Ayan, gusto ng mga bata na may try itong ice skating dito sa loob ng mall mga bossing. Ayan, sa wakas si Princess na mga boss yung nasa pila, no. Ayan, siya na yung susunod. Ayan, kukunin lang yung listahan, yung kanyang resibo para may lista na yung kanyang mga details. Then bibihisa na siya dito. Ayan, yung shoes na pang skate syempre, at saka yung helmet. Siyempre kailangan yung safety mga bossing. Ayan mga bossing. Ayan, nagbibihis na si Princess para sa PPE, no? Para sa kanyang safety na rin. First time ni Princess naka-experience ng ganito mga bossing. At matagal na rin nagre-request kasi itong batang to na makatry ng ganito, no, mag-skating. Niyayaya pa nga ako nito sa North Pole mga bossing. Sa North Pole, no, para daw makitry yung snow. Ayan, yung pang-class itong batang to mga bossing. Dahil na rin sa mga napapanood nila, no, mga bossing. Kaya kahit sa ganitong pagkakataon lang ay mapagbigyan natin yung anak natin mga bossing. Ayan, huwag natin hayaan na hindi nila ma-enjoy yung kanilang kabataan mga bossing. Ayan, kahit wala tayong pera, no, paminsan-minsan ay hayaan natin na maging masaya yung mga anak natin mga boss. Ayan mga bossing, papasok na si Princess para ma-try niya. Ayan, at nag-rent din kami ng dito, no, yung bear para mahawakan niya mga bossing kasi first time niya nga dito, no. Ayan, enjoy lang mga bossing. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Enjoy lang, enjoy mga boss.
chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So through the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, find your limits. Surround yourself with open minds. People can't change your life. New friends will pretend, can't help you feel alive. Find the passion, take some action, and with no time, just make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, rise up while you drown. Figure it out. There's something you're scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm